Ako nga pala, si Binibining Sarasu, ang inyong guro sa Filipino. Joke! Yan. So, stop muna tayo sa mga video lessons na yan. Ngayon, mag-unboxing muna tayo. Just unboxing, tsaka review na rin nung aking na-purchase sa Shopee na KYT K2R K2 Rider Full Face Helmet. Ayan. So, ito ay Marvel Edition. Ironman siya, yung design niya. Hindi ko lang sure kung legit siya, pero mukhang legit naman siya. From Indonesia pa kasi siya. Kasi nagtanong-tanong ako dito sa Philippines ng mga shop kung available na ba tong Marvel Edition nga ng KYT. Puro wala silang response. Hindi nila sure kung kailan daw darating. And then ayun, nag-check ako nga sa Shopee, nakita ko siya, meron siya. So yun, nilakasan ko na lang yung loob ko na umorder. So, meron din siyang kasama na, ayan, yung visor na gold. Kasi clear visor lang siya. So, binilan ko na rin siya ng visor from Indonesia rin. So, buksan natin sila parehas. Tingnan natin sana goods tong buy na to. Na? Tingnan natin. Tara, unbox natin. Parang ano lang yung nakabalik. Hindi siya masyadong maganda yung pagkakabalot niya. Sana lang okay pa yung loob niya. Higa lang sa ibang helmet. Hindi ko naman makikas. Pero ayun, okay naman pala. So, good thing na binabaltarap din nila ito. Para sure na hindi siya masisira. So, open na ulit natin. So, bubuksan naman natin ngayon mismo. Helmet na. Ayun na. So, ayan. Nakabak na siyang ganyan. Ayan. Bago natin siya buksan ng tuluyan, unahin na natin yung visor. Dito duda ako bakit ganito yung itsura niya. Medyo nakakatakot. Hindi maayos yung pagkakabalot. So, magkaibang seller itong pinagbilihan ko, pero from Indonesia rin naman siya. Ayan. Open na natin yung visor. Ayan! Ready na ba kayo? Buksan na natin to. Sobrang ganda niya, guys. Mukhang legit naman siya. So, kung may kita nyo, ayan, meron siyang logo ng KYT. Ayan, so ito yung itsura ng ating KYT na Marvel Edition helmet. Ayan. So ito yung kabuuan ng itsura. Ayan yung harap. Ayan. Yung gilid niya. Yung back. Ayan, yung iron band niya. Tapos, ito yung kabilang side. And ito naman yung loob niya. Ayan. So, review-reviewhan lang to guys ha. Hindi ako marunong gumawa ng review. Hindi ako familiar sa mga ganito. Nanonood-nood lang din ako. So, first time ko lang kasi umorder ng KYT helmet online. So, naisipan ko gawa na rin siya ng review. Ayan. So, meron siyang kasama clear visor. At wala nang iba. Clear visor lang talaga. Kaya binilang ko siya ng gold na visor para bagay sila sa Ironman niya. So, ayan siya. Madali
dual visor na rin siya guys. Ayan. So, para lumabas yung isang visor niya sa loob, pipindutin nyo lang to nasa gilid na yan. Ayan, diba? Ang galing. Sunting ko siya. Tapos yan, lumabas na siya. Ayan. Tapos, pag ibabalik nyo na siya, so mga maganda rin naman yung clear visor na, ay yung visor na kasama niya sa loob. Ayan. Pag ibabalik nyo na siya, ibababa nyo lang tong nasa gilid. So, naangat na rin siya. So, yun yung kanyang mga visor. Tapos, meron din siya dito. Hindi ko alam kung ano yung tawag dyan, pero nakikita ko yan sa mga nagre-review. So, parang yun, kagandahan niya rin ito. Binigyan yun siya. Parang protector ata yun sa ilong mo o kaya sa bibig mo. Sa ganun. Tapos, meron din siyang mga air vents. Not sure din kung air vents talaga yung tawag dun. Ayan. So, ayan, naangat-angat lang siya. Tapos, dito rin sa kabila, meron din. Tapos, meron din siya dito sa likod. Ayan. So, medyo pangit lang yung shape niya sa likod. Pero ganito ata talaga yung mga K2 Rider na helmet. Pero, binilang ko rin siya ng spoiler. Hindi pa lang dumarating. Pero sana fit siya dito. Para medyo pag-ano naman siya, diba? Para medyo cute naman yung design niya. Ayan. Tapos, yung pintura niya, ayan. So, parang may pagka-metallic siya. Tapos glossy. Ayan. So, maganda yung pagkaka-paint sa kanya. Talagang Ironman na Ironman talaga yung datingan niya. And then, sa loob naman, ayan. So, kung makikita niyo yung pad niya guys, parang yung medyo leather na synthetic. Tapos, ito yung kadalasan sa mga KYT, ganito yata talaga yung padding nila sa loob. Hindi ko lang din sure kasi first time ko lang din magka-KYT. Kundi lang talaga Marvel series. So, ayun. Tapos, yung mga pads niya, detachable din to, natatanggal din siya. Para kapag lalabahan mo siya, pwede mo siyang tanggalin. Tapos, ayun yung loob niya. So, makikita natin, may tatak naman siya sa loob. Ayun. Ayan. Yung tatak ng KYT, tapos size na large siya. Tapos, nandito rin yung parang pinaka-manual niya or whatsoever. Ayan. Tapos, yung kanyang strap ay, ito. Yan, quick release na rin siya. Para hindi na siya mahirap. Ayan. May tatak din ng KYT dyan. So, siguro naman legit na legit talaga to, no? Minsan kasi nakakaduday pang mga online sellers sa ibang bansa. Nakakatakot. Naglakas loob lang din talaga ako. So, gusto ko talaga ng Marvel. And wala talaga akong mahanap dito. Meron yung mga HDC, napakamahal naman. So, ito, ayan, KYT. Maganda naman yung quality niya. Subok naman na yung KYT. Not sure lang sa KYT Indonesia, but I think okay din naman to. Kasi mukhang ang tigas din naman talaga ng shell niya. Tapos, maganda rin yung tatak niya dito sa gilid. Ayan. So, that's it. Ayun lang ang aking mga napansin. Hindi naman po ako pro na nag-review ng mga helmet. Ako basta kilala naman yung brand niya. Safe naman siya gamitin. At nakapasa naman siya sa mga standards. At syempre, kung love ko yung design. So, good na sa akin yan. And, ayan. Ito pala yung isang napansin ko dito. Hindi siya ICC, wala siya ICC sticker. Pero kasi nga, from Indonesia siya. Pero may DOT naman siya. So, I think okay naman ito. Hindi natin hinuhuling mga ganito. Tsaka full face naman siya. Hindi naman substandard ang K1. So, ayun. Happy naman ako sa aking nabili. Salamat, Shopee. Ayan. So, send ko sa inyo yung link. Pakita ko sa inyo sa link, yung link mamaya kung saan ko ito nabili sa Shopee para kung gusto ko. So, good buy naman siya. No? Kung marami na akong pera, bibili ko rin yung ibang Marvel series nila talaga. So, it lang. Pasensya na kayo sa aking review. Hindi ko ako pro. Dahil tapos na natin siyang i-review guys. Sukat naman natin siya. Sana fit siya sa akin. Tingin ko talaga mas maganda to kung ano, kung gold talaga yung visor